Hello mga Indians! Good morning! This is CBTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the share button para update sa video na upload ko. Ang mga Indians, so na sa tabing dagat. Mga oras na ngayon, mga alas 6 na. Pero hindi nabutan yung mga lumaot. Medyo maraming lumaot yung mga Indians. Siguro mga 10 siguro mahigit ang lumaot. Pero mga iba hindi pa rin lumalaot. Kasi medyo malakas pa rin ang alon. Yung tabing dagat. Medyo malakas pa rin kaya maraming hindi lumaot. Pero kahit naman namin, yung mga bakanting dyan, lumaot yan. Ayun yung iba hindi lumaot. Diba, hindi nakalaot pa yan sino pa nang mayari, baka na to yung mayari? Si Elmer Camira. Sino yung Elmer? You know? Oy, Boss Elmer, bakit hindi ka nakalaot? Kasi, gawa ng market, tignan mo. Yeah? Oo, wala na. Wala nang tornilyo, walang pabili ng tornilyo. walang pabili ng tornilyo. Ay, si Boss Elmer, dapat nakalaot, kanina nakalaot na sana. Kaso, walang pabili ng tornilyo daw. Wala daw pabili ng tornilyo si Boss Elmer. Totoo ba yan? Wala pabili ng tornilyo? Totoo ba yan? Wala pabili ng tornilyo? Totoo ba yan? Oo, totoo, tingnan mo, bali na nga Bali na, Bali. Pero sabi nila, mayaman ka. Mayaman, wala nga pabili ng tornilyo, pang mayaman. Ikaw mayroon ng Asinda Beer. Asinta de Corte? Ikaw mayroon ng Asinda Beer. Ito yung kasama sa botbot, ito kasama mo. Hindi. Hindi. Ako si Lawin. Ito si Lawin. Si Boss Joey. Kaya pala. Dapat nalao ito mga Indians itong si Boss Elmer. Kaso, yung makina niya, may problema sa tornilyo. Walang pambili. Wala lang pambili. Tornilyo wala pambili. Magkano yun? 5 piso, di ba? 5 piso? Oo, 5 piso lang, wala Wala ka naman 5 piso dyan? Wala. Di ba, nandyan si Boss Joey, bibigyan niya 5 piso. Dito si Boss Joey. Sa langbang. Yan. Hindi nakalaot si Boss Elmer. Ito yung boss na walang pira. Wala. Beginning ba ito ba? Wala. Ngayon antayin natin yung mga mamaya yung darating na mga lumaot, maki-isda tayo, maki-ulam tayo kung marami silang huli. Ngayon abangan natin mamaya. Ayan pa si Boss Elmer, yung isang, di ba, ilan ba kayo? Dalawa. Itong ba kayo, dalawa? Puro sira. Ito daw, nasira ito yung nasira. Yung pan. Walang pambili lang, walang pambili lang? Welding rod. Yung tornilyo 5 piso. Welding rod 10 piso. 15 ang kailangan niya. Bigyan lang ako ng 20, mga kwan kamo. Mga 20 daw. Ayan na yan. Yan. Dalang bangka. Kaya sa dalang bangka na. Ito, mga bangka yung dalawa. Ayan yung bangka yung dalawa. Ito ni Boss Elmer. Yan. Yun. Hindi nakalaot. Sayang bangka niya. Sayang isang araw. Sayang yung huli. Walang pabiling bigas daw. Ayan. Mga Indians, matiin natin yung dumating na isang bangka dito. Tingnan natin mga Indians kung maraming huli. Mga Indians, yung dumating na isang bangka dito. Kung ayan si Buyog. Si Buldag. Ayan. Buyog. Ayan si Boss Harvey. Morning. Good morning. Tingnan natin kung maraming huli si Marie. Seafood. Ay, seafoods. Yan ang huli. Yan lang. Meron pa. Meron pa. Ahas. Ayun. May huli pala. Kahit pa paano may huli sa may biyaya ng dagat. Ano mo Okay. sa akin Salamat sa Panginoon. May huli. Yes. Yan Sa si Marie. blessing. Sa blessing. Dito kami. Buldag. Sapsap. Yo, what's up? Welcome to my vlog. Kaibigan ko to, tapos si Sapsap. Ayan, mayroon na silang huli, mayroon na silang ulam. Antayin namin yung may yan yung yung darating na bangka. May yan. Antayin namin yan. Sino pangalan yan? Marami.
Hindi, ito natin. Yung pangalan yan? Dinamin na lang. Malayo pa. Malayo pa eh. Ambin. Ambin. Ambin, tsaka itong pangalawa. Bulldog. Bulldog siguro, bulldog. Bulldog ba? Oo. Mga yun yan. Shoutout pala kay ano? Kay Bulldog. Kaya kay Sapsap. Ayan yan. Ito mga yan. Tayo natin yan yung si ano to, Kuya Lanlan. Kasama si Inchik. Hindi, taba. Ay, si Taba, oo. Inchik, naging taba. Diba si Inchik pala, ano no? Yung condolence pala kay kaibigan namin si Inchik kasi ano, namatay yung mama niya kaya siya dapat ang kasama ni Kuya Lanlan ngayon. Hindi, let's go. Nakawin natin yun. Malayo pa yan. Ayan si Taba. Buhatin natin. Ayan, bubuhatin natin yung ano, yung para may ulam, may ulam. May ulam ngayon. Bubuhatin natin yung bangka ni ano, yan ni Kuya Lanlan kasama si Taba. Lan, good morning. Taba. Okay lang. Sige, bubuhatin mo natin ngayon yan sa. Bubuhatin mo namin to. Ayan, ito yung binuhat namin. Ayan si Paling Reike, si Buyog. Ayan, 10 minutes namin na bangka galing doon. Binuhat na namin papunta rito. Ayan, ito yung huli. Taba. Ayan, may mga bibili na. Ayan. Yung binubuhat nila yung ano naman, bangka. Ayun. Maya habulin na magkakasaya yung ulam. Habulin natin. Hindi natin mahabol. Sayang yung ulam, hindi tayo nakahabol. Pero yung nahuli ni Ambin ni Alvin, nahuli Alvin siya, si Alvin. Dito kami. Yan nahuli ni Alvin, dito rin si Busapon, saka si Bulldog, sila ang taga-buhat dyan ng bangka. Stop. Alvin. Ano to ba yan? From si ano ba yan, taga ano to? From Santa Ignacia, Tarlac. Dapat pala dito sa Pangasinan si Tagudin. Si dito nakapag-asawa, yung asawa taga dito, ang asawa niya sa Pangasinan. Pero taga to Santa Ignacia, Tarlac ito. Santa Ignacia, Tarlac. Ilocano. Tagudin. Yung mga yan, buhatin natin itong bangka ni Tagudin. Tapos kaya ito yung mga iba pang mga magbubuhat na kasama natin. Tapos mga yan, okay na, magbubuhat na. Ano yan, sa dito kami Tagudin sa likod. Buhatin namin yung dito kami. Buhatin namin yung bangka niya papunta doon sa gilid. Pampang. Yan, Bulldog. Yan, buhatin namin kasama si Sapsap. Buhatin namin. Diyan, kita ka lara. Si Boss Hapon. Ano lang? Sige. Sa dito na yung bangka ni Tagudin. Binuhat na namin. Galing doon, binuhat namin dito. Yung mga yan. Kaya natin mga yan, so may huli siya. Tagudin. Ngayon si Matit. Ngayon paano may huli si Tagudin. Pero kukunti lang. Abot pa na 1 kilo. Meron din. Meron din 1 kilo pala. Sa kalahati siguro. Sa kalahati ang huli ni Tagudin. Pag gasolina lang. Yun. Yun yung buhay dito sa dagat. Pag kunting huli, kunti. Pag marami. Ayan. 1 kilo lang. Pang gasolina. Hindi nakabawi ng pamiling bigas. Wala. Gimayans. So yun lang mga yan sa araw na ito mga yan. Maraming salamat sa panonood. Kahit pa paano may mga huli ang mga burrito na may isda dito sa tabing dagat. May pabilisan bigas, tapos may ulam na rin. Pero wala tayong ulam mga yan kasi kunting huli. Kunti. Kaya sana nasa buting kalagayan mga yan.
God bless you everyone. More power. And bye-bye!